Sarap ah. One for me, one for you po. Isa rin po sa'yo, at isa rin po sa'yo. Yeah. Okay. Ha? Thank you, Dek. None for me? Right? Para sa'yo. Thank you ha, thank you. Since malapit na ang Christmas, ganito na lang. Gawa na lang tayo ng sarili nating ice cream. Ito mga kailangan natin. Small na Ziploc, half cup na milk, half teaspoon ng vanilla flavoring, and 1 teaspoon ng sugar. Lahat na. Sukat na ito. And then, half teaspoon ng vanilla flavoring. Pwede na. Oh, may vanilla nga. Bango, no? And then, 1 tablespoon sugar. Yan. Thank you, Ate Kate. Okay, and then, tanggal ng hangin. Tanggalin natin yung hangin. Seal it. And then, syempre, ito yung mixture. Kailangan patigasin natin para maging ice cream. Dito natin gagawin ang ating DIY freezer. Kailangan natin ng 4 cups ng crushed ice. 4 cups. And kailangan din ng 4 tablespoon ng asin. Ah, asin. Tapos ilalagay natin ito. Pagkatapos nun, sige, mix muna. And then, lalagay na natin ang ating small Ziploc bag. Yes. Dito sa ating DIY freezer. And then, tanggalin yung hangin as much as possible. Tapos, seal. Kailangan natin siya galaw-galaw. Make sure na lahat ng parts ng milk mixture or ice cream mixture ay napalibutan ng ice. Yes. And then, after 5 to 10 minutes, tadan, meron na tayo. Oh. DIY ice cream, tigas na. Tigas Sige na. nga, patingin nga kung naging ice cream na talaga siya. Wow! Tigas na! Grabe. Ay, Wow! na. Oh my God. Ooh. Nice yung talaga siya. Ano? Masarap talaga? Promise? Ganito pala gumawa ng ice cream. Diba? Kulang ang pera ninyo. Oo Sa sari-sari store. Lasang gatas na ice cream na vanilla. Diba? Ay dahil dyan, I believe!